the SP members, wala. Thank you. Okay, we recognize our officials who are in attendance here tonight. So we should all be thankful. This is just a reminder as well na magpasalamat po tayong lahat sa lahat po ng mga may oras. Merry Christmas po muli sa ating lahat. 2 ng ating program. I'd like to call in, actually po meron po na tayong contest from different barangays in Parol making contest. And we'd like to remind the barangay captains na dapat alam niyo po yung mga numero kasi numbers lang po ang mga nandun, ano? So we will announce the winners. But before that, we'd like to call in our Liga ng mga Barangay President,
Honorable Alijon Espanyol for a short message. Sir, palakpakan po natin si Sir Alijon. Salamat Sir Emil. Good evening po sa ayan po ang lahat ng taga-Burgos. So, congratulations for the job well done. Napakasipag po ninyo, nakikita namin araw-araw halos hanggang hating gabi. So, ito po ang in behalf again ng Liga ng mga Barangay, congratulations po sa inyo sa pamumuno. Hello, Colette. Sino ka doy na lang? Dito mama. Ay. Sana ni. Pasko po sa palakpakan po natin ang bayan ng Burgos. Merry Christmas. Ayun, tagploran. Ang pagsilaw na yan. Tapos na yung program.